Now that we are in the early stage Your of the draft, team gusto ko pa is rin banning. tanongin dito sa Swirly, what do you think of their adjustments coming to game number 3? Particularly for Cignal. Yes, na-hype natin masyado yung Yaku uli yung word cut niya kahapon. But we saw that he can bleed. And I think Cignal should actually adjust to that. Like, if he loses his lane, he doesn't lose his lane a lot, right? Yeah. But if he does, they have to adjust. They can't just sack. Okay. You don't just sack. You don't just leave alone your star player. You have to help him out. Very interesting point kasi Your some team teams is kapag banning. yun nga na the term is na ma-off or hindi nga naman nakaporma yung core player mo, you have to make a way for him to come back. Hindi mo na siya ayan na up dahil hindi ka nakaka-comeback dahil pangit yung lane mo, iiwan ka na namin. So I think yeah, that's a very interesting point. Now we are headed into the draft. Chow pa rin as well as the Kimi. Divided by EVOS-PH. Kaja naman para sa Cignal Ultra. Now, Cignal Ultra is playing on the red side. They also banned out team the is Lunok. So, picking. dami actually nakaupo dito. Grok, Harry. Kufra, Harith. What is the priority now for EVOS-PH, do you think? If ako nasa place ng EVOS, I would just go for Grok. Ayoko ibigay yung Grok kay D or kay Tets. Magiging dominant yan. Super dominant. Okay. Now, it's all about where they're comfortable na kasi third game na to is do or die na, di ba? So, kung saan sila masaya, i-pick na nila yun. Kung saan sila komportable, i-pick na nila yun. Because they need to have their A game. Kasi last chance na nila to. Your This is team indeed is the last picking. chance for both teams. So, Grok gonna be picked up by EVOS-PH. Sagot ng Cignal Ultra. Almost always the Kufra. Yes. But Harith as well is open. What do you think about this, Butters? Etong two teams kasi na to, feeling ko, Your team is pinaprioritize nila picking. yung first two picks rather than the first pick. Okay. Yung unang Red kuha. side, kumbaga. Yung red side, kumbaga. It gives them more freedom to set up yung mga duo combinations na gusto nila gawin. Like this, they get a Kufra, they get a Harith. Kumbaga, yung pang-counter doon sa isang Harith, kinuha nyo na, and you enable him to just play sa Summon Force and do everything that he wants. Your team is But- picking. Na-mention natin kayo, going back sa game number Minotaur. 1, ang laki ng priority team ng is EVOS-PH sa kanilang Tams and now they will get it. But look at this, Cignal Ultra, successful na sila with the Harith as well as the Minotaur, as well as other teams. Actually, this is just a classic combination. I think for Cignal Ultra, they're making Desanya's life a better life than ever. Nasa ganda na kanyang backup dito. Kufra and the Minotaur really gonna make the place for him. But I have to ask you, what is the answer for EVOS-PH? Okay lang ba sa kanila na nakuha to ng Cignal Ultra? Your team is For banning. me, okay lang talaga na makuha yan kasi they have the Esmeralda. Now, hindi na okay yan pag nakakuha na ng high tier pick like Leomord, like Hayabusa, Selena, or mga comfortable pick ng Cignal. Sabihin natin okay, yung ano na yung ginagawa nilang pick off is always generic, hindi outside of the box. But ayun yung comfortable Your sila eh. team is Ayun yung mag-deliver na impact. If they can achieve that comfortable phase, the same time, mal-dominant nila, then just go, stick on that way na lang. Butters, medyo napapailing kaya ata dito Your kaya Butters. team is Cignal picking. Ultra has been trying to get yung carry doon sa fourth pick nila. Pero EVOS realizing that they have the Esmeralda, the Thumbs, and the Grok. Technically, parang lahat yan countered ng isang carry with the stacks. So, now, Cignal Ultra, medyo nasa wrong side sila dito in terms of drafting. Yeah. It's hard thing to say, but Claude, you know, for Cignal Ultra, mukhang ang plano talaga nila dito is give everything they've got. Lahat ng kanilang nakatago, and that means the Claude as well. Hayabusa, a natural answer sa mga marksmen. And now, Rafaela, is this gonna be a repeat performance? Ganun ba siya ka-effective? Your team Sa akin is ngayon, picking. kailangan na talaga to ilabas ni Pew. Yung pani mo, Pew, ilabas mo na. Etong team cam na to, no CC, Black Cement, ilabas mo na yung pani dito. Unleash it, man. Etong team cam na to, pag inabas to ni Pew yung pani niya dito, he gonna destroy it. Sabi natin, okay, may Hayabusa. Pero sa totoo lang, pani na to. Kung ako nasa place ni Pew ngayon, isisigaw ko yung pani. Alright. Yeah. One game away from being eliminated. Bakit hindi? Bakit hindi natin ilabas yung mga matagal nang nakatago pero sabi dito ng Cignal Ultra, no, Hindi pa daw. hindi pa tong panahon. Meron pa tayong susunod na stage, I guess. Yeah. Oh, pero, how about the Alice? Is it actually good? Really quickly, I wanna ask Dogie, do you like the Alice pick? I mean, okay siya.
to sustain the Esmeralda. Okay. Yung Rafaela kasi tutulungan yung Esmeralda. So, sino mas lalakas? May heal na si Esmeralda, may shield pa. So, okay lang sana kung Esmeralda kasi pinakita na ng EVOS yung Rafaela. Okay. That will be lack of, di makakadami siyang alis. Okay. Depende lang pag naka-snowball. Oh, well, that will be dependent dun sa ating gameplay. But basing on the draft, I want to ask you really quickly for game number 3, sino ang kakalabanin ng Bren? Let's start with Swarly. Yung tempo talaga ng early game nasa EVOS, so just because of that Rafaela Okay. pick. And with Cignal having that Claude na takes a longer time to actually go online, I have to give it to EVOS. EVOS para kay Swarly. Dogie? It's so hard. Kung titingnan natin, Haji, maybe nakita nyo, na-favorite ko siya kasi ang galing niya talaga. Nakakalaban ko, nakakasama ko. Maybe one of the best of laner. Dufen also, one of the best mid laner. Pero pagdating naman sa gantong experience, Cignal have this, sanay sila dito eh. Etong lower bracket, it's their spot. Sweet spot nila dito. Dito sila kumakain. They breathe this. They do this all day. Yeah. So, para sa akin, Cignal to. Signal para kay Dogie. Samantala, Butters? Signal, kahit nanalo yung EVOS nung game number 2, I do think it took a lot of time. Okay. And wala din kasing insurance kanina yung Cignal Ultra. Now, they have the insurance. Kung hindi matapos ang EVOS-PH to, it's going to be all Cignal Ultra. Alright, Signal Ultra naman para kay Butters. It's game 3. Winner goes to face Bren. Pero ang magkukwento sa atin yan, it's gonna be David and Colette. That's and Manjin. Maraming salamat, Wolf and Friends. Eto na, paring TDZ, may matatanggal na dito sa dalawa. And take note, kapag alam mong elimination game, mag-iiba ang laro mo. At nakita natin ngayon ulit ang Rafaela, the poster girl. Nako. The poster girl. Siya ang image ng ML, Ang image ng ML, ang trip ng mga kids at mga tita ninyo. Let's go! Inside the game, ladies and gentlemen. Ako po, Kuya Tads, ang mahirap kasi dito sa side ng both of the teams, yung tempo play. Oo, totoo. The fact na meron kang shield sustain, na meron sa Rafaela, meron ka sa Esmeralda, kailangan ng burst damage ng Cignal Ultra dito. Okay, kailangan agad ng burst damage dito. Kailangan agad nilang mahuli yung Esmeralda. Caught off guard. Sabi nga ng balance natin kanina, dalawa lang ang pwede mong pang-kontra sa Esmeralda. Kailangan mo siyang i-control, hintay mo mawala yung armor niya, tsaka mo i-burst. Or Yes. rather, kailangan mo talaga siyang unahan ng tempo. Yeah. I-disable mo agad siya early game. And the fact na meron kang healing galing dito, di ba? Yun nga eh. Like what Swarly said, medyo malilate ang scaling ng Claude dito sa ating laban. So ano ngayon ang magiging, sabihin nating strat or rotation na meron ng Cignal Ultra sa laban na ito? Sabi nga nila kanina na yung Rafaela, ini-enable niya yung yung early na ikot. Kasi with the additional movement speed, kahit sandali lang yun, malaking bagay yun para for it comes to positioning and also early ganks. Yun na nga, speaking of positioning, eto na. Guys, pasok na tayo sa ating laro. Split screen, check! Yun na nga. Saktong-sakto, ladies and gentlemen. EVOS Roar nga ba? O Comeback Kings ang mananalo, ang magwawagi para dito sa kanilang possible last game of the day. Tets ang Kufra, D ang Minotaur, Yaku ang Claude, Disanya ang alis dito at Q on the high. At sa blue side naman, we have EVOS-PH, Archie para sa Towns, Dexter para sa Rafaela, Dupen sa kanyang Esmeralda, Honda on the Grok, and last but not the least, we have Haji para sa Hayabusa. Ang X-Factor para sa EVOS-PH, isa sa mga paboritong players ni Kuya Dogie, mechanically gifted, napakagaling kumbaga sa one-on-one, mala Allen Iverson ng galawan. Oo, tol, sumasideline pa yan. Oo, sumasideline pala. Speaking of Allen Iverson, 76ers din pare, si Dupen kasi isa siya sa mga sabihin natin, arguably, pwedeng runner-up sa Rookie of the Year. And para siyang dito pwede mo siyang i-compare kay Ben Simmons kung nanonood ka ng NBA o kaya Magic Johnson. Magaling, pero parang hindi scorer. Playmaker. Pero pag binigay mo yung sa kanya, tol, pag binigay mo sa kanya yung tempo niya, na susuportahan mo, kagaya na ginagawa ni Dexter, talagang gumagodlike. Oo. Yung assist na binibigay niya sa mga core players ng Cignal Ultra is ng EVOS-PH is napakalaki. Yap. Pero ngayon,
Signal Ultra, sabi nga ng panelist natin, komportable na naman sila sa mga ano nila dito, sa Mga mga picks, oh. sa mga picks. Disanya having the championship. Alice, ito yung nakapag 1-on-1 kay Lord. Tignan natin kung ano makukuha. Like what we've said, ayaw mag-take ng risk yung dalawang team. Pero Mukhang makakahuli. Nabinyagan agad ang falling star mo ni Dupen dito at mukhang makakuha pa sila ng isa pang tier 1 at si Yako mapapatay. 3 seconds para kay Yako. And you don't want that if you are a marksman of your team. As much as possible, gusto mong 2 minutes, makakuha ka na kagad na magandang farm, ma-utilize mo yung bounties. Pero as we say this, sabi ng Signal Ultra, sige, napitas nyo si paring Yaku, sasaykuhin namin kayo. Punta kami sa Lloyd, punta kami sa Pagong. Kuha ng At nakuha agad ng turtle nga naman, pero yung Ravage hindi nakuha. Dupen trying to run away at mukhang makakuha pa sila. Guardian, yung block ni Grak ay talagang saktong-sakto. Hindi sila makapasok sa loob ng tier 1 turret. Ang nangyayari naman dito, Kuya Tats, ganun ako, grabe yung box out ni paring dito. Oh, Honda, si Honda. umaamba. Pero kung iisipin mo naman yung sustain game na meron sa Signal Ultra dito, 4 na hero yan na ang hirap patayin kapag magkakatabi. Pati yung Bloodhound ni Desanya talaga, yung sustainability niya kaya niyang i-provide. Oo. Kahit ma-damage, kahit siya yung magiging parang pseudo tank Totoo, na totoo. So mukhang magiging all-in Yaku na naman ang Signal Ultra dito. In terms of, sabihin natin, backline damage. May damage yung Alice, may damage si View. Pero mukhang sila magiging, sabihin natin, wall na makunat Oo. para sa side naman nila dito. Ngayon, EVOS-PH, they are actually forcing the top lane dito to shut down Yaku kasi alam nila na kay Yaku ang late game dito. Kuya Kasi Titi. mahihirapan kasi sila mag-stay dito si Yako sa top lane. So, pupwersa siyang pumunta sa bottom lane o pumunta siya sa jungle area. Pero ang ganda ng pagkakakontrol ng EVOS-PH dito. Kontrolado yung resources. Alam nila kung ano yung mga winning conditions ng Signal Ultra Correct. na ginagawa nila. Speaking of winning conditions dito, yung sustain game din kasi ng EVOS-PH is too real din eh. Actually, 5 yan, ang hirap din patayin eh. Mahirap Haji, patayin. mobility, halos parehas yung laruan dito. Sa tingin ko magkakatalunan dito sa reach. Oo. Kung sino mauunang kumalpot. Sino unang pumasok? Oo, so may pagka-fair draft ang dating. Paunahan na lang, ladies and gentlemen. Zaman Force para doon sa bandang baba. Pero mukhang walang makukuha ang Signal Ultra. Mare-reset na lang sila. Yaku, BMI out. Ang ganda pa ng pagkaka-BMI doon. Tagang anticipated niya na nawawala yung Esmeralda. Baka dito na sa gitna at sakto BMI para makancel agad yung falling star. Pero now, ladies and gentlemen, look at the levels. Pero eto, pumasok ang tayo ng si Vintage. Going for the bouncing ball. Magmamamba out ngayon si paring Dufen at saka si paring Dexter. Pero sabi nila, teka, psychoin lang natin dito yung Psychoin bandang lang. Pagong. Okay? Tamang pump lang. Naghihintay sila ng information kung nasan yung position ng Signal Ultra. Pero tingin ko mukhang binabawasan na hinihintay nila yung mga kuha na pumasok. Oh my G. No, Signal Ultra, knowing na nasa taas si Tams dito. Sabi nila, sige, di makakalapit yan. Blood Oath para kay Disanya dito. Pumasok na yung Minuan's Fury. Eto na ba ang pitas? Napitas! Pitas Si ka paring agad. Honda. Pitas ka. Tagang kontrolado. Pati makikita mo yung combination nila, yung duo na hindi natitibag. Rafaela, pati Esmeralda, naghihintay lang ng isang magandang paso para kay Dupen. Kapag nakahuli sila ng isa pa, ito yung sinasabi na huli natin. Oh my With a G. Tyrant's Revenge, huling-huli ka, boy Dexter. Sino susustain mo dito? Mukhang mamamatay pa yata si Tets. Tets will go down. Si Rafaela ang makakuha ng kill. Archie, sinusubukan tumakbo. Zaman Force, pero kaya ba siyang isustain ng kanyang shell bomb? Honda rin nasa frontline. Grabe. Kailangan natin na umalis dito. Archie, able to TP out. And Disanya dito just popping out the flowing blood. At talagang tumatama ng tumatama lang. Paring Tads, nakaka-pre-farm ngayon. Si paring Yaku, na pag-usapan natin kanina, Dexter and Dufen, hindi mo matitibag. Pero ang dilema mo, sino mag-initiate ngayon sa Yun nga. EVOS-PH? Kasi tinapatan ng Signals Ultra yung healing galing with the sustain ng lineup nila. Ang ganda ng pagkakasustain nila. Since natuto na sila sa second game, hindi na mauulit to. Okay, sige, piliin niyo yung Rafaela. Yung sabi mo kanina, is it a possible ban para sa Rafaela? Sa Oo. tingin ko, hindi. Talagang alam ng Signal Ultra. Ito yung experience nila, ito yung lamang nila. Sabi nila dito, napanood na namin to, hindi na pwede Hindi na gumana pwede. yan ulit. Kung makunat kayo, papakunatin pa namin yung sarili namin. Nako. Op, Si D, mukhang pumapasok yata Honda. Meron siyang rage. Kaso wala siyang ibang target. Si Honda lang nakikita niya, Dexter. Depende kung tatlo yung mahuhuli. Plus si Dupen, kailangan niya umalis dito. Honda with a wild charge. Kailangan na umalis. Sustainability. At
dalawa agad. At rather tatlo ang burn ng ultimates ng Cignal Ultra, pinipilit nila yung clutch dito kasi alam nila yung sustain power nila, dami nilang crowd control. Meanwhile, ang nagiging dilemma nila dito, EVOS ang lumalamang sa split technique kasi EVOS, umiiwas sila sa clash. Alam nilang tatlo sila doon, nakikita nila yung Claude doon sa bandang baba. Thumbs, si Archie at si Haji, yung dalawang Kidilets. Yung dalawang Kidilets dito, the Batang X, mga kaibigan, ang nagsisplit ng ating laban. Kailangan kailangan makontrol dito. Pero si Claude ang kailangan nang makita. Yung farm, ito yung power spike na hinihintay ng Cignal Ultra. Okay lang, sige, magbato tayo ng katawan. Kailangan natin i-challenge or i-contest yung mga aggressiveness ng EVOS-PH. Pero pag umabot ng 10 minute to 15 minute mark, doon na makikita yung Yako play. The Yako Mania, eto na, nilabas ang Z-Force dito. That will be the burst para doon sa Angel. Tinamang pa ng rage. At pinompiang ang tunay na gangster, si Tets Galawang MPJ. Pinompiang, mga kaibigan. Pinompiang talaga. Dalawa agad ang napompyang sa isa. At ibang klase yung control. Biglang pumasok si Lisanya. At ito na yata ang tier 3 turret nila. Magandang opening to for Cignal Ultra. Pati makikita mo, 4 na heroes lang ang kumukontrol dito sa fight na to. Grabe. Pero nawala yung crash gear. Pero still, basag pa rin. Basag pa rin. Basag pa rin. At si Yako dito mukhang nagsistream na lang sa baba. Ladies and gentlemen, dahil sabi ng Cignal Ultra, Yako, stream ka na lang. Okay na kami dito. Okay na Kaya na namin kami lumaban. dito. Oh my G, what a composition. Para Cignal Ultra, paring Tads. The initiation is lacking para sa EVOS dito. Yun lang ang masasabi ko. Pati wala sila gaanong control, wala silang disable. Ang disable lang na meron sila is yung falling star mo ni Dufen. Kapag hindi pa tumama yun, nasa na yung control nila. Kailangan nilang makapagsagupaan. Kailangan nilang front to front ang laban. Yes, tama ka dyan. Probably the wild charge and the crack block. Kaso, ang dilema, madaling iwasan yun. You have the chrono dash, may talon yung baka, si Alice may flowing blood. So talagang, paano kayo makakahuli? Buhay kayo, pero wala kayo mapatay. Wala sila gaanong damage pa. Sa ngayon, since 8 minutes pa lang. Pero ang hinahabol mo dito yung farm ni Yako. Meron siyang golden staff, mga kaibigan. Nako, buo na. Nako, pwede na agad siyang sumama dito. Naghihintay lang sila ng isang magandang group up. And also Cignal, talagang sino-choke out nila yung EVOS-PH. Kinukuha nila lahat ng resources, even the blue. Yeah. Talagang ikutan na nila dito yung EVOS-PH. Sa tingin ko, kailangan na atang sumama na paring Archie dito sa Clash and even Haji. Kasi isang magandang pick on Yako ay mag-make or break ng laban natin na to. Pero still, this is really looking bad para sa mga Tigers, ladies and gentlemen. The Grok Block is there. The shield para kay Pew. Eto na ang gusto nilang pitas. Nakuha sila ng isa. Dupe na nakakill. Mamba out. Healing galing. EVOS-PH, ladies and gentlemen. Ang ganda ng pagkakapasok dito ni Dufen. Hindi niya nabibigay bilang yung Minoan Fury. Dalawa ang nahuli, mga kaibigan. Bilis sa Tets. Naku, mukhang umaamba pa yata si Dexter. Gusto niyang huliin. But Dexter, again with the mobility, kaya niyang tumakas dito. Honda, still trying to survive. Ginagamit niya mga kanyang wall para sa additional resistance. Pero mukhang humahabol pa rin yata dito. Flowing blood kay Lisanya at mapapatay si Yako. Makakapatay yata si Yako. 1-1. Ladies and gentlemen, EVOS-PH kumakapit pa rin. Sabi nila, kami ang eye of the tiger. Kailangan namin to. Kailangan namin na sustain. No! Oh, the ninja way! And even though there's the ages, hindi pwede yan, paring Yako. Pasok na pasok. Kasabang shadow kill ang ginamit. At ito yung gustong-gusto ni Hayabusa. Hulihin si Yako. Pwede na ba nating sabihin na you don't go one-on-one with Haji? TDZ. Huling-huli kasi. Hindi pwede. Ilang beses na natin nakita to highlight plays. Kahapon pa, lagi siyang may pinipitas na isa, lalo na on that assassin role. Nako, ang laking bagay nun. Control. Medyo bumabawi ang EVOS-PH when it comes to momentum kasi patay si Yako. Kailangan lang kayo mag-ingat dito eh. Yung sinubukan nilang mag-group up after mag-farm ni Yako sa top lane pero nakita may aggression. But the burst damage ni Haji plus the high and dry emblem. Yes, pasok na pasok. unfortunately para kay Yako doon, nawala kasi yung crab. Oo. So dahil doon, nasalo niya lahat ng 5 strikes na meron yung shadow kill. Gusto mo sana lumapit ka sa isang unit, sa minion, para at least mahati yung damage. Pero Haji, knowing this one, kahit may ages ka, yatap ka. Yatap ka talaga. Pero yung Lord na nga magiging next objective dito ng Cignal Ultra. Pero kitang-kita na ni Honda, nag-aabang ng isang magandang wild charge yan, mga kaibigan. Pero si Dexter nag-aabang din sa Gedli. Munting-munti na lang Haji. Mukhang makakuha pa sa isa. No endeavor! Tumama ang Falling Star Moon. Ito na nga si Dufen. Nanggigigil na. Pero si Pew, Dufen with a double kill. Mukhang nag-aabol pa sila nag-aabol. Cignal Ultra taking down 3. Pero dalawa, si Archie naman sa bottom lane. Ito ang laban. Rat. Pinsan Archie!
Itaas mo ang bandera ng paldasa habang ngayon, basag tabla ang ating laban dito. Yun pala ang galaw. Yun pala Pero ang sabi hinihintay ng nila. Cignal Ultra, teka lang. Oh, Teka lang, sandali! Angie. Sandali! Nasaan na ang EVOS-PH? Noong naghihintay sila, 2 seconds para kay Glock. Ah! Pero tapos ang laban, Cignal Ultra! The Comeback Kings! Napanood na namin yung split push na yan.